What's up guys? So andito tayo sa may Giant Jumeirah. Mag-bike check kaya tayo. Ang ganda ng mga TCR nila eh. Ano sa tingin nyo? Ito guys, yung bagong TCR na 2021 Ultegra na hydraulic pero ano, mechanical lang. Ayan, naka SLR1 na carbon wheel set. Siguro mga nasa 40mm to or 50. Tapos hydraulic. Ayan, ganda na ng saddle nyo. Short nose saddle na. Tapos yung stem nila medyo aero na, and then the spacer nakikita nyo, hindi na siya bilog. So parang aero siya. Pare, magkano to? 16,000. Pambira, di yan. Nakita nyo man, 16,000 lang. Ultegra na. Sold na to eh. Ito na yung customer. Ultegra, tapos naka carbon wheelset pa, tapos may power meter pa, dual. Saan ka pa? Oh, dual power meter. So hindi mo na kailangan bumili. Di alam yung presyo. Okay. Ito naman yung TCR Advanced SL1 disc KOM. So 30,995 dirham siya guys. Meron siyang Ultegra Di2 hydraulic, integrated seat post ISP. Yan. Tapos ganda ng kulay niya ngayon guys. Ultegra power meter dual. Tapos SLR1 carbon also. Grabe, ang ganda na ngayon ng mga TCR. Anyway, dati maganda pa rin naman sila, pero ngayon mas maganda. So makikita mo mas aero sila kaysa sa dati. Mas malapad yung down tube. Yan, mas malapad. And ito carbon stem, aero carbon stem, tapos aero na handlebar. Pansin ko lang dito guys, parang hindi siya pwedeng mechanical. Ganda ng kulay niya guys, oh. Parang Spider-Man. Meron din tayo dito na yung pinaka top of the line, yung Advanced SL0. Naka E-top naman siya guys. SRAM axis E-top 12 speed. So almost the same siya nito. Itong frame, parehas sila ng frame. Parehas din sila ng cockpit. Ayan, aero cockpit. Ang pinagkaiba lang is yung wheelset. Sa wheelset naka Cadex carbon wheelset siya. So carbon yung spokes, napaka nice. Yan lang ako nakakita ng carbon spokes bukod dun sa Mavic. Pero ito kakaiba kasi maninipis siya, parang natural na aero spokes pero carbon. At ito ay 42,995. Kaya na lang mag-times sa 13. Times 13, no?
Ngayon guys, meron silang mga sale na bikes. Tulad nito, na aluminum, pang bae. 4,000 na lang siya. Basta may red tag, naka-sale siya ng 25%. Tulad nito, 10,495. Pero 7,000 na lang siya. 7,871. 105. Tapos carbon. Ito din, 11,395. Pero naka-sale na lang siya. 8,546. Grabe. Ultegra. Rim brake. Tapos carbon na frame. Abang kayo guys, meron din silang Bianchi. Tulad nito. Pag nagbukas na yung shop sa kabila, makakita na kayo yung mga Bianchi. Ito, Infinito. Guys, ito naman Langma Leaf. Ito ata yung isa sa pinaka top of the line na. Top of the line ba to? Oo, tapos dala niyan, bro. Ayan. 34,395. Tapos naka-SRAM force. 12 speed. May power meter na. O, di ba? SRAM force. 12 speed. Ang maganda ng kulay, guys. Naka-flow na contact SLR na stem. Tapos naka-Cadex din siya na carbon wheel set. Ayan, rim brake. So, bihira na lang kayo makakita ng rim brake ngayon. Kadalasan disc brake na. Tapos ito carbon din yung spokes. Siyempre ngayon nasa Tour de France. Ha? Ito guys, ano ata to? Discounted to. Oo nga 25,000 na lang. Dating 34. So, napakasulit ng bike. Carbon na rin yung upuan. So, stem. Sakto, magwi-winter na. Pag nag-winter na, sobrang lamig dito. Mahirap mag-ride sa umaga. Baka kailangan kong bumili nito, shoe cover. Yan, meron sa Oakley. 249. Papakita ko sa inyo yung mga magiging kasamahan ko ito. Ayan. Si John Rodney, kilala niya naman to, lagi kong binabanggit sa vlog ko. Yung kumpare ko na nagpamigay ng sutro. Ito yan. Binigyan ng sutro. Pare, thank you pare. Baka naman yung mga subscribers ko, bigyan mo naman ng wala ba tayong paparapol dyan? Ayun si Bossing. Bossing! Hello. John din pa ka na. Basahin namin. Hindi kita binaba ako. Ako, Wala ka bang paparapol? Pare, may paparapol ka ba? paparapor po tayo ng tire foam. Para sa bike. Ayan guys, so uwi na muna ako. Ay di pala ako uwi, magra-ride muna pala ako. Punta akong NAS ngayon, diretso ako. Pakita ko na sa inyo yung mga iba pang bikes pag nagbukas na yung isang branch namin sa Motor City. So yun na, dito na ako papasok. Dito na ako lumipat sa Giant Jumeirah. Pero yung isang bubuksan namin is yung Beyond the Cycles and Cafe. So yeah, so panibagong na naman, yugto ng ating buhay or ng vlog. Okay, kita-kits na lang sa truck. Excited na rin akong pumasok sa bago kong trabaho guys. Madalas din ako dyan sa Giant Jumeirah kasi di ba nga tropa natin si John Rodney. So every time na umuwi ako, dumadaan muna ako sa shop. Ate, ang gamit ko rin na bike, TCR. Bago ako mag S-Works, ang gamit ko ay TCR Advance 3. At wala naman akong masasabing di maganda sa TCR kasi kahit sa Pinas, kahit sino gumamit, talagang masasabi nila is maganda. At pinakamaganda kasi sa kanya, affordable siya. So siguro next bike natin would be TCR Advance. If ever, yung ISP, yung integrated seat post. Tapos try natin ng naka SRAM E-top, yung kahit yung force lang, yung kaya lang ng budget natin. Pero tong S-Works natin, hindi ko siya bebenta kasi fruit of labor natin to. At marami na rin tong memories, kaya itatago natin siya. Pero gagamitin pa din naman natin siya. Kaya ayun, inform ko na rin kayo guys na magkakaroon kami ng shop sa Motor City.
sa Avenue Mall. Ano tinatawag siya na Beyond the Cycles and Cafe. Ang pinakaplano is bike shop siya, tapos at the same time meron siyang coffee shop sa loob. So after rides Alcudra, pwede kayo mag chill. At yung mga brands na dadalhin na namin is Bianchi, Argon 18, tsaka Giant. Yun, tatlong brands na magaganda. Meron din kami mga Sportful para sa mga apparels. FSA, meron para sa mga components. Ayan. Pag-iisipan ko kung nasa option ko din yung Bianchi kung magpapalit ako ng bike, kasi mahilig ako sa celeste na kulay. Ayan, tulad nito celeste. Kaya consider ko din yun. Sana kaya ng budget natin. Ayan, maganda dito, may mga bike lane. Sana halos sa lahat ng parts ng Dubai magkaroon na ng bike lane, para yung mga nagbabike to work tulad ko makatipid, tsaka at the same time for your health na rin, di ba? Marami din dito guys, ito yung Karim Bikes. Shoutout to lahat ng mga Gimba Bikers Club. Ingat kayo lahat sa pagbabike. Ayan, Kuya Caster ha. Oh. Idol, Caster. Ingat sa pagbabike. Rimati ka ng rimati dyan. Dol, ikaw may shoutout ka ba ulit? Wala na. Naubos na? Tapos na. Ikaw, Pits. Shout out sa Balian Riders Club, sa Lakesiders, Mga taga Laguna. yeah, Laguna. Ride safe Go! and don't forget your ID and cash if you're going to ride. Ayan, uwi na kami guys. Uwi na. Tapos nang mag-ensayo. Woo! Oops. Kita-kits na lang sa susunod na video.